guys! I'm Kylie. Sa video na ito, magkukulay tayo ng buhok gamit ang Amazing Hues Hair Dye. Ayan. So, nagpadala sila sa akin ng apat na tub ng pangkulay. 2 kulay, sapphire, at saka Erinite. So, yung isang tub po ay 100 ml. Ayan. Ito po ang itsura niya. Tadan! Tapos, may kasama na rin siyang ganito, ayan o, panglagay, pampahid. Ayan, excited na ako. So, yung hair ko po, na-bleach na po siya ng matagal. Mga 2 years na pong naka-bleach yung hair ko. Advice ko, kung gusto nyo talagang kumulay na kumulay yung binili nyo yung pangkulay mula sa kanila, i-bleach nyo po yung hair nyo. So, ang gusto kong kulay ay itong si Erinite. Ayan. Actually, dinip dye ko na siya. At para siyang green. I'm hoping na maging ano pa siya, maging lighter. Kasi yung lumabas dun sa ibang shade ay blue-green. Dun sa picture nila, blue-green yung linabas. So, yun yung gusto ko, yung may pagka-aquamarine. So, tignan natin kung magiging aquamarine. Hopefully, sana, oo, maging aquamarine nga. So, pag binuksan mo, ganito ang magiging itsura niya. Ayan, o, diba? Blue, dark blue actually yung shade niya, o. So, I'm hoping na maging aquamarine nga talaga yung mangyari. So, una nating step ay maglagay tayo ng plastic sa ating, ayan, maglagay lang tayo ng plastic na like that. Ayan, ganyan. Tapos, may kasama na rin kasi siyang gloves sa ilalim. Tada! So, magga-gloves din po tayo. Okay. So, basahin natin, Erinite, 100 ml. How to use wear gloves. Apply evenly on dry hair. Massage to hair, not on scalp. Ayan, mamasahin natin ang ating buhok. Leave on for 30 minutes to 1 hour, then rinse well. So, 30 minutes to 1 hour natin siyang ilalagay sa ating buhok. Amazing Hues. Ayan. So, this one is organic daw. Semi-permanent and organic. So, ito yung mga ingredients niya, no ammonia, wow, and it's paraben-free. So, maglagay na tayo ng gloves. Ayan, 2 gloves. Actually, when you open it, it looks like this. Ooh. Like a gel. Down here. Parang lumot, no? Parang nagiging lumot po yung hair ko. Then, spread natin. Actually, ganyan lang talaga ako magkulay. Hindi siya mabaho, guys. Ayan, hindi siya mabaho. Let's see what will happen to my hair. It's my first time to try na ganitong product. Yung wala nang halo-halo. Sila na yung nakahalo. Ayan. Let's color it. Color our hair that way. Ayan. So, I'll be back, guys, once I will able to color everything na. I think I will ask help, no? From my sister. So, there you go, guys. Tanan! There you go, guys. I was able to put it now on my hair. And then, I will set up the timer for 1 hour. So, after 1 hour, mag-ano na ako. I-rinse off ko na siya. Napakadali. Hindi siya mabaho. Okay? Hindi po siya mabaho. Amoy siyang pabango ng kotse, guys. Ayan. So, ayun. I'm excited to see. Sana, no, yung pagka-blue-green niya ang lumabas talaga. At hindi naman sana ako maging green. Maging Christmas tree. Charot. Sinusuklay ko siya. Hindi siya matigas. Oh, hindi tumitigas. Yung ibang kasing nagamit, matigas siya sa buhok. Ayan, no, guys. Oh, sinusuklay ko siya. Tada! Ayan, guys. Oh, shock ba kayo? Ako din na-shock. Grabe yung kulay niya. Grabe ang lakas ng dating niya, no? Medyo feeling ko matingkad, pero okay naman kasi ganyan talaga yung
ano niya, ina-expect natin sa kanya. So, grabe, no? Napaka-shining, shimmering, and splendid pa rin ang hair ko. Silky smooth pa rin siya. Hindi ako nahirapan i-rinse off siya. Kasi very soft po yung hair ko. Ayan, soft pa rin po ang hair ko. Hindi po siya nag-dry. O, kita nyo naman, kumikinang-kinang pa. O, diba? Tapos, hindi pa nga yan saktong 30 minutos. Nakasulat sa instruction kasi, we will leave it for 30 to 1 hour. Pero dahil nga na-excite ako maligo at makita yung kulay niya, ayan, wala pa siguro mga ano lang yun, mga 25 minutes, ganon. Nag-rinse off na ako. Tapos, ayan, grabe. Ito na po ang kinalabasan. I'm so happy. Ayun, effective. Effective po yung color niya. Kung ano po yung nakalagay doon, yun din yung labas. Pero, syempre, results may vary kasi po yung buhok ko, ilang beses ang napatungan ng bleach. Kaya, ayan, grabe yung kulay niya. Kumulay talaga siya. So, it's kinda blue-green. Ganyan yung kulay. Parang yun na nga yung ina-achieve ko na aquamarine. So, tingnan po natin yung magiging itsura niya at i-update ko kayo. I-review pa natin itong hair journey natin with Amazing Hues. Pero so far, I'm so impressed. Grabe. Yung iba kasing kulay, pag linagay mo, in-apply mo, matingkad. Tapos pag inano mo na, rinse off mo, nawawala na, hindi na ganun katingkad. Pag drenay na, iba na yung kulay niya. So, ito, matingkad siya, medyo matingkad siya, makulay siya, colorful siya nung in-apply ko, colorful siya nung binoblower ko, tapos colorful din siya nung nag-dry. O, diba? Amazing! So, ayun lang guys, i-update ko kayo in the future, yung mga susunod na weeks, kung anong mangyari sa hair ko. And thank you so much, no? Thank you so much, Amazing Hues, for trusting me. I'm so happy. Yun yung unang brand ng kulay na nagpadala sa akin. And game na game naman ako. Maraming salamat, Amazing Hues. And see you guys next time. Bye!